Hey guys, we're now walking the streets of Little India and pupunta kami ngayon sa Mustafa Center. So, mura kasi daw dito sa Mustafa Center kaya dito kami mamimili ng mga gamit na kailangan ni Mumi. Ako lang. Ay, bibili na akong tissue. So, medyo gabi na kasi 24 hours namang open si Mustafa Center. Ay, madami mga buting-ting na pwedeng bilhin dito. From school supplies, house supplies, yan, madami dito. Ito na guys. Sarap pagkape. Hey guys, I'm Ral Javier and welcome to my channel. Yeah, and when I pull up to the scene, I want Ayan, dito na kami sa loob ng Mustafa at naghanap na kami. Pupunta kami doon sa level ng pang house supplies. Ito na ako eh. Ayan, may mga kitchenwares, ang dami dito. Parang gusto ko ulit. Maghanap kami ng tissue, ng mga shampoo. Kasi dito, mas magandang mag-hoard dahil mas mura yung mga gamit dito. Sa kabila pa yung ano. Ayan, madami rin mga pwedeng pasalubong. Kaya kung pupunta kayo Singapore, pwede kayo dito bumili ng mga pampasalubong. Daming chocolate. Ang daming chocolates, mas mura kaysa sa iba. Chocolates, wafers. Oh my God. Kit Kat, Snickers. Oh my God. Why did we run it here? No. Where's the Janik? Kahit anong oras na, ang dami pa rin tao kasi 24/7 siya. And grabe, ang daming mga pwedeng bilihin. Daming tao. Pwedeng pasalubong lahat. Nakakatuwa rin dito sa Mustafa kasi lahat siguro nang hahanapin mo sa isang grocery store na dito na. Pati mga damit, meron din sila sa ibang level and ibang building. May gadgets, merong grocery supplies, may school supplies, meron din lahat, name it. We are now in tissue heaven! Yeah! Ang daming tissue. Anong kailangan mo tissue? Hindi naman. Yan, ang daming tissue. Tissue all over. Tissue. Dito kuya, akit pa ako. Hindi po, madam. Saan po tayo pupunta, madam? Ay, pati tayo mag-elevator. Ang galing-galing. Oo nga, madam, ito po. Ito kasi elevator. Nahihirapan niyo po. Teka. Yeah. Yay. Ba't nga, ngayon lang namin naisip to. Madam, ano po bang kailangan natin, madam? Kailangan ko ng isang guwapo. Usyo! Guys, so nag-iikot lang kami dito sa may upper level kasi it's Friday night and wala naman kaming pasok bukas. Kaya libot-libot lang kami. Libot-libot. Medyo ito na yung pang garden section. Hindi kami para dito. Ito na yung office supplies. School supplies. Magaling kumuha ng item si Mumi, wala naman palang tao.
Kanina merong tag pero nawala yung tag. So babalik kami dun sa floor na pinagkuhaan pa yung item. Sobrang convenient din kasi dito dahil meron ng GST counter sa baba or sa lower ground. Pwede nyo na kagad kunin yung, yung receipt for the GST refund. And nakalimutan namin bumili ng hand soap. So bababa na naman kami ulit. Here. Ang bango nga eh. Nakakatapos lang namin mag-grocery dito sa Mustafa. We're now heading to the Saka... What temple is that? I don't know what temple that is. Saka Buddha Temple. Sobrang weird yung name. Parang sakayan ni Buddha But Temple. it's the temple of the thousand lights. Yeah, so kikita natin mga lights ngayon. May nabili kaming cart. Sobrang convenient. Yeah. Mahilig kami maglakad kaya pupunta kami dun sa Buddha Temple na naglalakad lang. And it's Friday night para makalibot-libot lang din. Binubuhat namin yung cart. I'm not sure, lagay ko na siguro sa gilid kung ano yung name ng temple pero nag-research kasi kami, madami daw lights doon. So we just wanna see the lights. See the lights. Oh my God, nakaka-praning that. Yan. So ayan We're here yung... right now. Diyan kami. We have to go to Sakyamuni. Yan, Sakyamuni Buddha, Gaya Temple. Sakyamuni. Buhay ang ang place ito sa gabi. Parang hindi siya nawawala ng tao. Baka kasi 24 hours lahat. Or baka dahil Friday ngayon kaya ganun. And that. Tignan mo nga. Punta tayo. Yan, mall yan. Yung taas na yan. Guys, so hindi pa namin sure kung ano yung maaabutan namin sa temple. Baka mamaya sarado pala. Pero Sana. sabi kasi dun sa online hanggang 4 PM. Pero anong point nung 4 PM dun sa lights? So baka sa gabi open. Doon daw tayo doon. Puntang ka na lang. I also need to go to New the bank. World. Pero dito tayo. Madami palang temple dito around the place. Kaya akala ko ito yung temple na pupuntahan namin, hindi pa pala. Pero ang ganda pa rin from afar. Meron kasi ako kasamang researcher. So ang pangalan pala ng temple is Sri Srinivasa. Sri Srinivasa. Sri Nirvasa Perumal Temple. So ewan ko kung naiintindihan nyo pero bahala na kayo. Temple. Ayan siya guys. Pala ito yung papasukan namin, hindi kami sure. Pero Ayan o, we're direct across. yan, dyan. Sana hindi pa siya. Saan na ba kami napadpad? Hindi na namin alam. Dilim na nito. We're Lost na kami. Wala nang naman. Ay, ayan na! We're here! Yan guys, so nakailang temples na kami nakakita and temple run fail pala ang nangyari. So, ito na pala yung temple. Sarado na. Wala, sarado na. Pero ang creepy ha. Creepy pala siya pag gabi dahil sarado. Yung sun. Yung parang ano, yung movie ni Kim Chu na bago. Ano yung movie niyang bago?
Parang yung Ghost Bride na movie ni Kim Chu, yung itsura ng temple na katabi. Parang hindi mo gugusto yung sumilip, nakakatakot. And wala kami na pala ngayon, so wala. Mustafa lang kami ngayon. That's it for today's video, and tomorrow na lang ulit dahil pupunta kami ng Sentosa. Yan, uwi na kami ng bahay. Yan, plan B guys. So mag City Square Mall na lang kami. Kasi wala kami na pala sa mga temple. Sarado na. Yan. Punta na kami ng City Square Mall ngayon. At may dala-dala kaming card. Don't worry guys, kung napapansin nyo si Mumi nagtutulak ng part. Pag pinapatay ko yung camera, ako yung nagtutulak. Kaya huwag kayo mag-alala. Asa ka? Ano asa? Totoo naman eh. Pero mal-dumal. Umasa na naman kami at sarado ang mall. Uwi na talaga kami. Uwi na. The only time we plan to go out at night. Maga kasi sila dito eh. Sarado na ang mall. Aray. Sakay na kami ng train. Dala-dala ko yung wheelchair. Malaking wheelchair. Going down the elevator. It's supposed to be our train, pero whatever. Here. Pakita mo sa kanila ng itsura mo pag niluluto ka sinigang. Bina-body pump. Body pump? Body pump? Baka, ano? Baka hinahamp mo. Yan. So, magluluto na lang ako ng sinigang mamaya. And Yung makita. ulam namin for the next 3 days. So, pag niluluto kami, laging pang 3 days siya. Ay, hindi. Dalawa yung niluluto mo for 3 days. Para Sige, isang sinigang tsaka isang veg cheese. Vegetable na naman. Kasi wala tayong gulay. Ay? Gusto yung gulay natin. Bukas pa kami mag-grocery. Ano yan? Bukas na lang isa. Oh, bukas na lang. Sinigang na lang tonight. Clarky Mall. Sana umabot kami. Sana umabot. Shit. Sarado na lahat. Wala ng tao. We decided na maglakad na lang pa uwi from Quay kasi malapit lang naman. Ibang klase dito sa Singapore. Pag tuwing Friday, pag inuman talaga, sa mga bridges sila nakatambay, sa sidewalk, tagang doon lang sila umiinom. Hindi uso ata yung mga bar dito. Ayan, yung bridge na yan, nasa likod na yan, yung bridge na yan. Ang dami punong-puno ng tao. Kahit walang ilaw, nakaupo sila doon. Iinom lang sila ng mga group nila. And kami, magluluto lang kami sa bahay. And Ako lang pala magluluto. Ha? Kasi hindi nagluluto yung katabi ko. Oo, ako magkakamera pa. Paano ka hindi tatama rin maglakad sa gabi? Tingnan mo naman, kahit siyang kalumingon. Picture perfect. Kahit sa ilalim ng bridge, pwede ka mag-picture. Igit! Laro pa pag ikaw gumulong. Ayan na guys, nakauwi na kami. So, nagpalit na ako ng sando para magluluto na ako ng sinigang. And,
Yes! So ito, pakita ko na. We're gonna add some oil sa pot para i-saute first yung onion, yung tomato, and yung tamarind para mag-juice out siya. I'm going to use the EVOO or extra virgin olive oil. One more thing guys, so gusto ko rin laging nilalagyan lahat ng niluluto ko ng garlic kasi mas malasa siya. So, I'm adding a teaspoon of garlic, minced garlic. Right now, minimix ko na lang yung mga sahog kasi gusto ko munang matunaw yung tamarind kasi bago ko ilagay yung chicken dapat lusaw na yung tamarind para hindi ma-overcook yung chicken. Mas magandang maluto muna maigi yung mga tomatoes, onions, yung tamarind, especially yung tamarind kasi kailangan kumbaga nag-melt na yung tamarind dahil kung isasabay mo yung chicken sa pagluto nitong mga to malulusaw yung chicken or ma-overcook. Antayin ko lang maluto maigi yung tomatoes at yung tamarind bago ko ilagay yung chicken. Kasi mahirap naman kung sasabay natin yung chicken sa loob. Dahil mas mabilis maluto ang chicken at baka mag-fall off kagad or maging pulled chicken na yung itsura. Hindi na siya mukhang buong chicken. By the way guys, may natirang dalawang chicken pa. So, gagawa ako ng pang-marinate dun sa chicken para hindi masayang. So, I'm using an organic black bean sauce or parang soy sauce na organic. Natin yung chicken sa marinade. That's it for today's vlog, and kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng videos, just hit like and don't forget to subscribe. See you on my next vlog. That's it guys for today's video, and if you like more of this video and if you like more of these videos, just hit like and don't forget to subscribe.